Let's answer questions from random post. At post ito ni Ma'am Kate Perry. There are 11 questions here, kaya isa-isahin natin. If you haven't answered them yet, answer them first bago nyo makita yung sagot natin. Question number 1. The mean of 7 numbers is 63. What is the sum of the numbers? Kapag sinabing mean, average ang ibig sabihin yan. Average. So, ang average daw sa 7 numbers ay 63. So, ang gagawin lang natin ay i-multiply lang natin si 63 by 7. So, 63 times 7. So, this is 21. Carry 2. 6 times 7 equals 42 plus 2 equals 44. So, ang sagot dito ay 441. Para naman sa medyo hindi nakakuha kung bakit 441 ang sagot at bakit minomultiply lang natin yung 63 by 7. Kapag sinabi kasing average of 7 numbers, bali itong 7 numbers, ang average niya ay 63. Ibig sabihin yan, 63 na 7 numbers. Yan siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Itong 7 na 63, kung i-add mo yan, tapos i-divide mo ng 7, ang sagot dyan, of course, ay 63. Uulitin ko. Itong pitong 63, kung i-add mo yan at i-divide natin ng 7, ang sagot of course ay 63. Kung baliktarin natin, 63 times 7, yan yung total ng pitong numbers na ito. So, what is the sum of the numbers? So, baliktarin mo lang siya. Yung average na 63 at kung ilan yung mga numbers. So, 63 times 7, the answer here is 441. So, sa number 1, the sum of these numbers, which is 441. Number 2, out of 100 numbers, 16 were 5s, 21 were 7s, and the rest were 8. Find the arithmetic mean of these numbers. Average na naman ulit ang hinahanap natin. So, 16, 100 lahat mga numbers. So, minus 16 at itong 21. So, i-add natin si 16 at si 21. 16 plus 21, that is 37. So, 100 minus 37, that is 63. Therefore, 63 na mga 8. Ito yung 63 na mga 8. Isa-isahin natin. 16 times 5. Ito yon. 16 times 5 is 80. Next, 21 times 7. So that is 147. Next, and the rest were 8. So, ang natira na lang kasi mayroon na tayong 16, mayroon tayong 21 na mga 7, 100 yung mga numbers. So, 100 minus 37,
63, bali. 63 na mga 8. 63 na mga 8. 63 times 8 is equals 504. I-add natin yan lahat. Erase muna natin si 80 para ma-align siya ng husto. 7 plus 4, that is 11, carry 1. 8 plus 1, itong kinary natin, 9, plus 4, that is 13. Carry 1. 1 plus 1 plus 5, and that is 7. So, ang total natin ay 731. 100 numbers. 731 divided by 100, and the answer here is obviously 7.31. Ngunit na tayong mag-isa-isa pang mag-divide yan. Pero kung nakalimutan nyo na kung paano mag-divide ng numbers, meron tayong separate videos on how to divide numbers or mga integers. So, ang sagot dito, 731 divided by 100, that is 7.31. Yan na yung answer dito. Mean of these numbers. Kung gusto nyo nang i-erase natin ito, kung gusto nyo nang medyo mas malinaw na pagkasulat ba yung solusyon natin. So, itong number 2, 100 numbers siya. So, dito muna tayo, 16 were 5. 16 times 5 plus 21 were 7. So, 21 times 7. Next, the rest were 8. So, 100 yung mga numbers. 100 minus 16 plus 21. So, 100 minus 16 plus 21, ang sagot dito ay i-multiply natin ng 8. Kasi the rest were 8. Ito yung the rest were 8. Mayroon na tayong 16, 21. I-minus natin sa 100. 100 numbers man. Equals. I-solve mo yan. Ito rin. Tapos i-solve natin ito. This is 80. Ito naman ay 147. At ito, 504. Ito lahat, 504. At kung i-add natin yan, 80 plus 147 plus 504, and that is 731. At i-divide natin ng 100 kasi 100 sila lahat ng mga numbers, and the answer here is 7.31. Balikan lang natin dito, itong nag-add tayo ng 16 plus 21. Pwede rin siyang 100 minus 16 minus 21. Hanggang ang sagot dito ay kasi yung 100 kasi lahat ng mga numbers. So mag-minus tayo ng 16 na mga 16 were 5. So i-minus natin yung 16. Tapos 21 were 7. I-minus din natin yung 21 para makuha natin yung the rest na sinasabi dito. The rest were 8. So ang the rest na nito ay 100 minus 16 minus 21, and that is 63. Itong 63 na to, yan yung i-multiply natin sa 8, kaya 504. Question number 3. 30 students in a class average 80% on a certain exam. 21 average 90%. What is the class average? So, average ulit tayo. Common mistake. Ang iba, 80% plus 90% tapos dinivide ng 2. Mali yan. Ang given ay 30 students, 30 na estudyante, lahat sila tag 80-80. Next, 21 na estudyante, lahat sila tag 90-90. Meaning, 30 students times 80%. Pwede natin yung ilagay na 0.8 or 80% lang. 30 times 80%, i-ignore lang natin itong percent. So, 30 times 80, and that is 2,400. Next, 21 times 90%. Again, i-ignore lang natin itong percent sign. 21 times 90, and that is 1,890. Lahat ng mga average na ito,
itong mga percentage na ito ay, ang total nila ay 51 or there are 51 students in all. Yung isa ay 30 students, yung iba naman ay 21. So 51 sila lahat. I-add natin ito. So this is 9, 4 plus 8 equals 12. Carry 1 and that is 4,290 ang total. Kapag sinabing average, total divided by kung ilan lahat. Yung numbers, 4,290 divided by 51. I-solve muna natin ito. So, meron tayong separate video on how to divide integers or yung paisa-isang pag-divide nito. So, paspasan lang natin. Tapos, magdagdag ka ng yung decimal dito. Yung decimal, i-align mo lang sa taas, dagdag ka pa ng isang 0. So, this is 61. Just in case, sa choices, isa lang yung 84. So, no need ka nang mag-continue dito. Or, isa lang yung 84.1. Sakaling 84 siya lahat. Tapos, yung mga points lang ang nagkaiba. May 0.1, 0.2, 0.3. So, ang next dito ay i-continue mo lang siya. Wait, i-delete natin ito. I-continue natin. So, this is 1, 51. Tapos, this is 9. Isa pang 0. 90 divided by 51. So, 1 lang din yan. Just in case sa choices, 84.1. Tapos, yung iba 0.2, 0.3. So, ito na yung sagot. Kasi ang next niya ay 1. So, 0.1 kung i-round off natin yan. So, dito na tayo. Ang answer dito ay 84.1. Kung i-continue pa yan natin siya, kung i-continue pa natin yan, so, this one is 51. Tapos, 9, magiging 8, 39, isa pang 0 kung i-continue natin yan. So, 390 divided by 51, bali 7 ito. So, kung i-round off mo yan, maging 84.12 or 84.1 ang sagot sa number 3. Mag-recap lang tayo. Dito sa number 3, kasi common mistake kasi ng iba ay ito lang 80 at saka 90 ang i-add nila tapos i-divide nito, which is mali yan. When we say class average, yung buong klase, ilan ba yung mga estudyante dito? 30 plus 21. So, i-add mo yan, 51 na mga estudyante. Lahat sila may tig-isa-isang mga average. Yung 30 na estudyante, tag 80% lahat sila. Tapos yung 21, tag 90% lahat sila. Kaya, minomultiply natin. 80% times yung 30, 2,400. Nag-ignore lang tayo sa percentage sign kasi pareho lang din naman ang lalabas niyan. 90% times yung 21, that is 1,890. Tapos, i-add natin yan sila. So, ang total niyan ay 4,290. At i-divide kung ilan sila lahat. Yan yung average. So, 4,290 divided by 51, nandito tayo. Ang answer diyan ay 84 or 84.1. Number 4, find the range of the set of numbers. When we say range, highest minus lowest. Ang highest dito ay 17. Ang pinaka-lowest dito ay 1. So, 17 minus 1 equals 16. So, ang sagot dito ay 16. Question number 5. A committee of 7 is to be selected from 8 seniors and 5 juniors. In how many ways can this be done if the committee must be composed of 4 seniors? So, ito yung tinatawag na probability and combination tayo. Ang sinagot ko dito ay 8C4 times 9C3. Kaso, sa choices, wala daw ganito. Ito yung sagot ko dito na 8 choose 4 times 9 choose 3. Nasa choices ay ito. Since ang nasa choices ay walang 9C3, so
Ang sagot dito ay letter C. Ngayon, ang paliwanag ko, bakit 9 ang sagot ko? Pero kung ang nasa mga choices naman ay ganito lang, so ang sagot mo dapat yung letter C. So ipaliwanag ko muna kung bakit 9C3 ang sagot ko dito. Meron tayong 8 seniors, tapos yung isa ay 5 juniors. How many ways can this be done if the committee must compose of 4 seniors? So, kukuha siya dito exactly dito sa 8 seniors natin ng 4 seniors. So, yung unang combination natin ay 8. 8, tapos yung 4. 8C4. Yan yung una. At i-multiply natin ng sa given dito or yung question. The committee of 7 is selected from sa 8 seniors and 5 juniors. In how many ways can be done if the committee must composed of 4 seniors? Pero yung the rest, 7 committees man, yung 4 must composed of 4 seniors. Sa 7. So yung tatlong natira, hindi naman binanggit kasi dito sa question na ito na yung tatlong natira must composed of juniors. Hindi siya must composed of juniors. Kung sana ganun yung question na must composed of juniors, so tatlong juniors dito. So dapat 5C3. Kaya 9 ang sagot ko kasi 5 juniors plus yung 4 na natira dito sa 8 seniors. There are 8 seniors, tapos sa 8 seniors, kukuha ka ng 4, may 4 pang natira. Yung 4 na seniors na natira, posible pa yung mapili para sa 3 pang space na natira. 4 seniors. 7 ang kailangan sa committee. Yung 4 seniors, fix na yon. Yun na yung composed of 4 seniors. May 3 pang space na natira sa 7 committees. Yung 3, hindi naman sinabi na dapat juniors lang yung 3 sa committee. Kaya, ang inad ko yung sobra sa mga seniors. Ang 4 nakuha na, so may 4 pang natira. 4 plus 5 juniors. So, 9 silang pagpilian sa 3 pang natirang committee. Kasi mayroon na tayong 4. May 3 pang committee. Kaya, ang sagot ko dito ay 9C3. Pero, since sa choices, wala namang ganon, doon tayo na lang mag-focus. Bali, i-assume na lang natin na ang 3 pa, 4 man yan, no? 7 ang kailangan nila. Yung 3 ay juniors. Sa juniors na lang kukunin. Kaya, 5C3. 8C4 times 5C3. I-erase natin yan. Erase. Paano natin malalaman kung ilan yung ways? So, 8C4 times 5C3 equals. Ito muna. 8 choose 4 or C4 is equals to 8 factorial of 8 over 4 factorial of 4, 8 minus 4, ito yung mga factorial ang mga ito. 8 minus 4, ang sagot dito ay 4. So, kopyahin lang natin ito. 4 factor of 4. Kapag sinabing factor of 8, isa-isahin natin ha. Factor of 8, ang ibig sabihin yan, 1 times 2 times 3 times 4 times 5 times 6 times 7 times 8 over yung factor of 4, that is 1 times 2 times 3 times 4. Tapos, nag-multiply ka pa ng isa pang times 1 times 2 times 3 times 4. Kapag ganito, cancel out lang tayo. Cancel mo yung 1 to 4 kasi may 1 to 4 na dito. Ang natitira mo na lang ay
5 times 6 times 7 times 8, at 1 over 1 times 2 times 3 times 4. Ngayon, ito, pwede mo siyang i-cancel at lagyan mo na lang ng 2 dyan. Ito naman, pwede mo siyang i-cancel 6 divided by 2, and that is 3. So, ang natitira mo na lang ay 1 times 3. Pwede mong i-cancel si 1 kasi 1 lang din naman. Kung 1 ang denominator, walang kwenta na yan. So, dito na tayo sa 3 na lang ang natira sa denominator mo. 5 times 3 equals 15 times 7 times 2, and that is 210 over 3. 210 divided by 3, and that is 70. So, bali itong 8C4 is equals to 70. I-multiply pa natin yan dito. I-delete muna natin ito. Ganon din ang gagawin natin. So, itong 5, ito yung nasa taas, factorial of 5 over factorial of 3 times 5 minus 3, factorial pa rin yan siya. Next. So, itong factor of 5 is 1 times 2 times 3 times 4 times 5. Iniisa-isa lang natin. Next is, ito ay times 1 times 2 times 3. I-multiplied mo na kasi 5 minus 2 ay 5 minus 3 equals 2. Factor of 2. So, 1 times 2. 1, 2, 3. I-cancel mo lang yan. Pareho lang din naman. Tapos, ignore mo na lang itong isa. 2 na lang ang natira. 5 times 4 equals 20 over 2. So, 20 divided by 2, and that is 10. So, ang equivalent dito ay 10. 70 times 10, and that is 700. So, ang sagot dito ay 700 ways. Pero, yung sa given na mga choices, ang sagot doon ay ito. Meaning, hindi na nila dinetalye or hindi na sinolve. Kasi minsan, just in case lang ha, kung ang sa choices ay ganito, so ito yung sagot. Kung ang choices naman ay puro ganito, ito naman din yung sagot. Ang sa akin lang ay para malaman nyo kung paano siya isolve, paano mo isolve itong 8C4 na to, kung paano naging 70 at paano naging 10 naman itong 5 na combination sa 3 na naging 10, at ang total ay 700 ways. Number 6. A pair of dice is tossed. Find the probability of getting a total of 8. Ilang mukha ba yung dice? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung mga numbers doon. A pair of dice. Total 6 lang naman, isa-isahin natin. Kung 1 ang pag-usapan natin, dapat ipares niya ay 7 para mag-total siya ng 8. Iwala namang 7 sa dice. So, doon tayo sa 2 mag-umpisa. 2, parisan mo siya ng 6, so 8 siya. Next, 3, parisan mo ng 5, so 8 ulit siya. Next, 4, parisan mo siya ng 4, 8 siya. Tapos, baliktarin mo. Ang next dyan ay 5. Ang iparis mo ay 3. Kahit may 3 and 5 na siya, ito yung unang dice, dice A and dice B. Dalawang, a pair of dice. Pag sinabing a pair of dice, dalawang dice na ang meron dyan. Next, 6 plus 2. So, 8 din yan. Parihong 8. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. So, ang sagot nito ay 5. Para mas lalong maintindihan with regards to probability and combinations, itong mga ganito, yun na lang yung future videos natin with regards to probability and combination para i-detalye natin itong mga to.